Quezon.
tuan anas si anas sinahan tungod ang kondisyon nga waray katuman.
pansakay tulo ka maluli.
Ayaw ka mo ipausap ang manok nga mag-asawa, ang ulo nagtratrabaho ay ang ikong naglalaman. Ayaw ka mo ipausap ang manok nga mag-asawa, ang ulo nagtratrabaho ay ang ikong naglalaman. Di akay maruyan, nailagas ka na ituro, agiyang pangin sa katuig ay mainig ka na sa balik. Di akay maruyan, nailagas ka na ituro, agiyang pangin sa katuig ay mainig ka na balik.